This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. Good day, everyone. Welcome to a talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I am Derek Gonzalez, and this is Let's Talk. This week po, mga kaibigan, ating pag-usapan ang isang organisasyon o isang departamento sa ating probinsya when it comes sa mga disasters o di kaya mga relief operations o di kaya pag may mga sakuna, sino ba dapat na nating tawagin? Sino ba ang dapat nating lapitan? Ladies and gentlemen, let's talk to the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer. Ladies and gentlemen, let's talk to Mr. Siegfred Duquing. Hi, sir. Good day. Good day, sir. Welcome sa Let's Talk. Yes, well, I'm glad to be here. Oh, sir, kasi nga, as we all know, mga previous months ay medyo iba-iba na talagang ating panahon, di ba? Panay ang ulan. Swerte tayo dito sa Ilocos at hindi tayo masyadong natatamaan ng kasing lakas sa mga nangyayari sa ibang probinsya. Pero bago ang lahat, Sir Siegfred, gusto ko munang malaman, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kailan to nabuo? Well, ito po yung Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ay isang office ito na nakasulat dito sa bagong Republic Act 10121 na dapat sa isang LGU dapat magkaroon ng Local Disaster Risk Reduction Management Office. Naipasa lang ito 2010, I think, yung RA 10121. Okay. So ngayon, dapat yung mga LGUs meron na siyang office. At nung ito mabuo, ikaw na kagad, kailan ka nag-take ng office? Well, sir, nag-umpisa po ako nung hindi pa PDRRMC ang tawag. Yung pang NDCC. National Disaster Coordinating Council pa lang. Nag-umpisa na po ako doon as the operations. Nasa operations po ako noon, sa Operation Center. But then, nag-retire po yung may hawak dati. Kaya po ako na punta o na-designate sa pwestong ito. Okay. Nakakasabi mo lang ng National Disaster Coordinating Council. Ano ba ang difference ng National Disaster Coordinating Council sa PDRRMO? Ang council po kasi is the parang mga offices na binubuo ng isang office. Halimbawa po yung mga chairman natin, vice chairman is the vice governor, may mga member agencies po tayo, line agencies and the offices. Isa po yung governor's office po, under po yan. Yung PDRRMO, under po yan ng governor's office. See. So, bali, ang tawag sa iyo is action officer and then the governor is the head. Kasi nga po, under siya ng governor's office. I see. Ngayon, so sa PDRRMO is composed of, aside sa governor, sino-sino pa ang mga kasali or under mga ahensya, government agencies na kasali dito o kapartner ng PDRRMO? Liliwanagin ko lang po yung difference ng PDRRMC sa PDRRMO. Okay. Kasi po yung PDRRMC, yung chairman po is the governor. Yun po yung mga compositions na, no? Vice chairman is the vice governor and provincial director ng PNP. Co-vice din siya. Kinokompose din siya ng civil defense coordinator. Okay. Yung civil defense coordinator natin, PSWD, kaya po mga line agencies, mga offices, NGAs and NGOs. Yun po yung council. Yung office po is yung gaya na sinabi nyo kanina, yung action officer. Meron sa research and development, under siya, warning and operations. And po. Sa inyo? Yung sa iyo yun? Sa inyo Hindi yun? po. Yung PDRRMO, action officer. Action officer. Then, meron akong 3 staff for warning,
for warning and operations, for research and development, at saka yung management and training. Yes. Sa office mo, sir, Sir Siegfred, so provincial, so meron ditong mga, kumbaga, ano tawag doon, yung under mo sa municipality, may mga ganun ba? Yes, nabuo na po natin dito sa Ilocos Sur. Napakaganda nga po dahil kabago-bago po yung RA 10121 is nakadesignate na nakapag-training na rin sila sa DRRM, yung mga different local disaster risk reduction management officers sa city and municipalities. Ngayon, Sir Siegfred, ano ang role mo o ang trabaho mo bilang the action officer? Napakarami pong trabaho ng action officer po. Ganun ba yan? Sige. Kaya kinuha ko yung Biblia ko dito. Kasi napakarami po. Oo, para at least malaman din namin na kung kami pupunta sa iyo, ano ba talaga ang trabaho ng isang action officer? Yeah. Ito nga po, isa dito is yung coordination ng disaster risk reduction management activities. Like yung mga IECs. Anong IECs? Information Education Campaign. Yung mga programs natin. Lalong-lalo na this July is the Disaster Consciousness Month. So dapat may activities tayo na i-undergo. Yun po, nakikipag-coordinate po ako sa mga different local LDRRMOs. Give me, ano lang sir, what kind of mga activities ang ginagawa natin sa yung mga local, sa ganyang program, lalo na pag ganitong July? Yes, actually, nung last year, meron tayo yung mga tree planting, hanging of streamers, meron din yung mga naglinis ng mga kanal. Mga ganun, yung mga activities na ganun. Okay. Ano pa? Aside doon sa pag-education, what else? So, yung nag-organize din tayo, nagkakandak ng trainings, orientations. Like, nung nag-conduct tayo ng simultaneous earthquake drill dito sa province, tayo yung nag-spearhead nun. With the different national agencies. Halimbawa po, yung DILG, PNP, Bureau of Fire, Red Cross, lahat po yan nag-conduct kami ng meeting para kanya-kanyang role, para sa simulation ng earthquake drill natin. When you talk about the drills na yan, sir, alam ko na kasi napapanood naman namin yan sa TV. How effective is it? Talaga natututo ba, especially bang estudyante, or para bang sumusunod lang sila pag, during the drills? Yes. How effective it is? Yes, depende kasi yan, sir. Kasi nga, we've been doing this for 5 years. So, matagal na yun. Almost every year nga. Almost every year. 4 times every year. Actually, 4 times every year. First to fourth quarter. May mga schools din nagte-take na seriously talaga. So, yung paulit-ulit namin ginagawa, nare-realize na nila na how important. Lalong-lalo na pag may napapanood sila na mga earthquake na nangyayari sa ibang bansa. So na-alert na yung awareness nila. That's good. Kaya kailangan talaga natin ulit-ulitin. Sir Siegfred, may ano lang ako dito, may question lang, like, pag sinabing disaster mitigation, yes, parati natin naririnig to, ano ba ang ibig sabihin nun? Yung mitigation na yung mga dapat natin ginagawa before. So may 4 aspects kasi tayo eh. Like mitigation, preparedness, response, and rehabilitation. Yun yung 4 aspects. Yun yung kinagandahan ngayon ng yung sinasabi ko kaninang RA 10121. Kasi nga, di ba pag PAI ang pinag-uusapan natin ay hinahati natin yun sa 4. Yes. 4. Ngayon, yung sa PDR sa 10121, RA 10121, binibigyan ngayon ng importansya yung preparedness and mitigation. So, may hinati tayo doon na parang pinalakihan natin ng parte yung mitigation and preparedness. Okay. What about yung complex emergency na tinatawag? Complex emergency. Yung complex emergency, parang sinasabi na natin na mass casualty incident. Complex emergency. So, sa RA 10121, it's a multi-agency approach na yan. Multi-agency, marami ng agencies involved. So pag mga ganyan na mass casualties, yung council at saka yung office, sila na yung nag-a-act as incident commanders, halimbawa, para hindi madoble-doble yung effort. Okay. Pag rescue lang yung isang, halimbawa, let's say the BFP, pag rescue lang siya, rescue. Hindi pwedeng kasi baka sasabog yung operations natin. I pag see. multi-hazard.
may gusto lang ako tanongin, sir. Like, sa PDRRMO, kasama ba ang Coast Guard or sa council siya? Actually, yung Coast Guard is sa council. Sa council. Dito ba sa Ilocos, meron tayong Coast Guard? Yes, sir. Meron tayong Coast Guard dito. Actually, may bago silang 2 detachment. Kasi Saan? sa Salumage, that is a detachment lang. Under Corimao Station. Ngayon po, sa Ilocos Sur, meron na tayong Coast Guard Station with 2 detachments from Santa Maria and Candon. Yun po yung latest development ng Coast Guard natin. Okay, good. At least, kung sa bagay, no, sabi nga nila wala naman kasi tayo masyadong shifts dito na para magdikit. But the thing is very important at ang role ng isang Coast Guard, importante lang, coastal pa rin tayo, di ba? Final question before we pause for a break. Sir, ito gusto ko lang munang malaman, anong pagkakaiba ng disaster risk reduction sa disaster risk reduction and management? Yung management. Kasi yung disaster risk reduction, parang sinasabi na lang nila na bawasan lang yung risk. Bawasan. But then, may nakapag-isip yata na why not make it manage the disaster? Manage? Okay. Parang how do we parang gumawa ka ng mga plans and activities para at least mabawasan na yung vulnerability ng isang lugar. So yung management aspect, nandun na siya. Okay. So yung risk reduction lang nun, bawasan mo lang yung probability of risk. So information. Ngayon, no, pag minamanage mo, parang yung ka rin nagsabi namin, how do you manage your home, gano'n. Para at least i-incorporate na yung management dun sa disaster. Parang gano'n na yung trend ngayon eh. Kasi dati nag-umpisa tayo sa disaster risk. Nagkaroon ng disaster risk reduction, nagkaroon ng disaster risk reduction management. So may paradigm shifting na siya. Okay. Pero sa iyo, sir, on your part, when you talk about disaster, ano ba talaga ibig sabihin ng disaster? Sa sarili mong pananaw? Sarili kong pananaw, sir, is may yan eh. 2 yung finofocusan ko dyan eh. Kasi pag disaster, sinasabi natin, may impact sa lives, sa properties of the people. Yung iba naman kasi, hazard lang. Kasi we cannot prevent yung storm to come. But then, because it's nature. It's nature. Pag sinabi natin, pag i-compare natin halimbawa yung binagyo dito sa desert at saka sa isang city, pag binabagyo dito sa desert, wala namang impact sa lives ng tao. Okay. So we just call it hazard, natural hazard. Pero pag dumaan na siya, may impact na siya sa tao, yun na po yung disaster. Disaster. Yes. Sige, tsaka muna. There you have it. Nako, si Mr. Siegfred Duquing, the Action Officer of the PDRRMO. More of that sa pagbabalik po ng Let's Talk. Kailangan kasi may marami tayong malaman. Kasi pagdating ng sakuna, alam natin kung anong gagawin. Pagbabalik pa po ang Let's Talk.